Good day, my name is Wilmer F. Lanes from BS Criminology 2B, and I report the Presidential Decree number 1612 Anti-Fencing Law of 1979. This law implemented whereas report from law enforcement agency revealed that there is a rampant robbery and thievery of government and private properties. Dahil sa mga report ng law enforcement agency na nagpapakita na sobrang daming gumagawa ng krimen na robbery and thievery sa gobyerno at mga pribadong property. Whereas such robbery and thievery have become profitable on the part of lawless elements because of the existence of ready buyers commonly known as pens of stolen properties. Dahil ang robbery and thievery ay kanilang pinagkakitaan pero ito ay mali sa mata ng batas, kumikita ito dahil mayroong ng kaagad na bumibili ng mga nakaw na bagay na tinatawag natin na sa pangalang pens or the stolen properties. Kasunod is, under existing law of pens can be prosecute only the accessor after the fact and punishable lightly. Sa ilalim nga ng umiiral na batas, ang isang bumibili ng nakaw ay maaari lamang usigin bilang isang kasabwat pagkatapos ng katotohanan ng parusa ng nagagawin. Kasunod is, whereas is imperative to impose heavily penalties on person who profit by and effect of crimes of robbery and theft. Kailangan na magpataw na mabigat na kaparusahan sa mga taong kumikita sa mga epekto ng mga krimen ng pagnanakaw at pagtitep or pangrarabbery. Now therefore, I, Ferdinand E. Marcos, President of Philippines, by virtue of powers vested in me by the Constitution, do hereby order and decree of as a part of law of the land the following. Dahil nga dito pinatupad ni Ferdinand E. Marcos ang batas na Section 1, this title, this degree shall known as the Anti-Fencing Law. The Section 2, the definition of terms, the following terms shall means as the following. Fencing is the act of person who, with intent to gain for himself or for other, shall buy, receive, possess, keep, acquire, conceal, sell, and dispose of, or shall buy and sell, or any other manner deal in any article, item, object, or anything of value which he knows or should be known to him to have been derived from the proceed of the crime of robbery or theft. Fencing is meron kang intent na kumita para sa iyong sarili or para sa iba. Ang fencing din ay kung ikaw ay bibili or tatanggap or hahawakan mo ang bagay na galing sa nakaw or itatago mo, ito ay matatawag na fencing. Ang fence naman includes any person, firm, association, corporation, or partnership or other organization who which commits the act of fencing. Ang fence naman ay yung tawag sa taong nakakommit or gumawa ng robbery and theft or pagnanakaw. Section 3. Penalties. Any person guilty of fencing shall be punished as hereunder indicated. Ito naman yung mga kaparasahan ng gumagawa ng fencing. The penalty of prison mayor if the value of the property involved is more than 12,000 pesos but not exceed 22,000 pesos if the value of the property exceed the
ladder sum of penalty provided this paragraph shall be imposed in the maximum period, adding 1 year for each additional 10,000 pesos. But the total penalty which may be imposed shall not exceed 20 years. In such case, the penalty shall be term reclusion temporal and the accessor penalty pertaining thereto provided in the revised penal code shall also be imposed. Ang parusa ng prison mayor kung ang halaga ng property mo ay kasangkot ay higit sa 12,000 pesos ngunit hindi higit sa 22,000 pesos. Kung ang halaga ng natural na ari-arian ay lumampas sa huling halaga, ang multang ibibigay sa talatang ito ay dapat ipato sa pinakamataas na panahon na ito. Maganda ng 1 taon para sa bawat karagdagan 10,000 pesos. Ngunit ang kabuang parusa na maaring ipataw ay hindi higit sa 20 taon sapagkat mga kaso ang parusa ay tatawaging reclusion temporal at ang kasangkot na parusa ay naukol dito ay naibigay sa revised penal code na ding ipapataw. Sunod is, the penalty of prison correctional in its medium of maximum periods if the value of the property robbed or stolen is more than 6,000 pesos but not exceeding 12,000 pesos. Ang parusang prison correctional naman ay sa medium at maximum periods nito. Kung ang halaga ng ari-arian na ninakaw ay higit sa 6,000 pesos ngunit hindi higit sa 12,000 pesos. Letter C. The penalty of prison correctional in its minimum and medium periods if the value of the property involved is more than 200 pesos but not exceeding 6,000 pesos. Ang parusang prison correctional sa pinakamababa at katamtamang panahon nito, kung ang halaga ng ari-arian ay nasangkot ay higit sa 200 pesos ngunit hindi higit sa 6,000 pesos. Letter D. The penalty of arresto mayor in its medium period of prison correctional in its medium period if the value of the property involved is over 50 pesos but not exceeding 200 pesos. Ang parusang aresto mayor naman, sa medium period nito hanggang prison correctional sa pagkamababang panahon nito, kung ang halaga ng property ay kasangkot ay higit sa 50 pesos ngunit hindi higit sa 200 pesos. The penalty of arresto mayor in its medium period if such value is over 5 pesos but not exceeding 50 pesos. Ang parusa ng aresto mayor sa katamtamang panahon nito ay kung ang halaga ay higit sa 5 piso ngunit hindi higit sa 50 pesos. Letter F. The penalty of arresto mayor in its minimum period if such value does not exceed 5 pesos. Ang parusa ng aresto mayor ay sa pinakamababang panahon nito kung ang halaga ay hindi lalampas sa 5 pesos. Section 4. Liability of official of juridical prison if the offense is a partnership, firm, corporation, or association that president or the manager or any officer thereof who knows or should have known the commission of offense shall be liable. May pananagutan dito ay yung opisyal na juridical person. Kung ang pagnanakaw or kasangkot ay napapaloob sa isang partnership or isang corporation or association, ang mananagot dito is the president or the manager of the corporation or yung officer na naka-assign doon sa isang corporation.
Presidential Decree number 1612 o yung tinatawag nating Anti-Fencing Law of 1979. So ano nga ba ang anti-fencing law? Ito yung bumibili ka ng mga bagay na alam mo na galing sa nakaw. Under siya ng Section 5. So, presumption of fencing, mere possession of any good, article, item, or object, anything of value which has been the subject of robbery or thievery shall be prima facie evidence of fencing. So, you consume yung mga bagay na galing sa nakaw. So, ang anti-fencing law ay bumibili ka nga ng bagay na galing sa nakaw. You buy, you receive. Syempre, may bayad yun. You acquire, tinatawag na possess. Hinawakan mo lang yung bagay na galing sa nakaw. Iba yung buy at sell. When say buy, binili mo. When say sell, binenta mo. Hinawakan mo man yun or pinoses mo, you consume it, you acquire it, and you keep it. Then, alam mo na yung bagay na yun is galing sa nakaw. Then, and because of that, robbery and theft ang magiging kaso mo. Basta alam mo na yung bagay na yun is galing sa nakaw. Paano nga ba natin malalaman kung yung ibinebenta sa atin is galing sa nakaw? So, syempre, example ko na ito. Halimbawa, mayroon sa ating nagbebenta ng iPhone, which is nagkakahalaga lang siya ng 200 pesos. iPhone siya, iPhone, yung brand. Then, alam mo na yung brand ng phone na yun is mahal. And, hindi siya talaga maibebenta ng basta-basta. Depende na lang talaga kung yun ay siraan na. Then, sa mere possess is yun na nga yung hinawakan mo yung bagay na galing sa nakaw. And ang penalty ng anti-fencing is mabigat. Depende sa value ng property. Pag yung property ay or yung ninakaw ay 12 to 20,000, makukulong ka ng 12 years. Maximum of anti-fencing law is 20 years. So, halimbawa naman is hinawakan mo lang yung bagay na yun, means mere possess ang tawag doon. Gaya nga na sinabi ko. Yung nakaw na bagay or prima facie evidence means nag-presume ka na alam mo na kaya pala mura tong gamit na binibenta sa akin kasi galing sa nakaw. Yun, the mere fact na nasa'yo yung bagay na nakaw ay makakasuhan ka din. Section 6. Clearance permit to sell used second-hand articles for purposes of this act all stores, establishments or entities dealing in the buy and sell of any good, article, item, object of anything value obtained from an unlicensed dealer or supplier thereof shall before offering the same for sale to the public secure the necessary clearance or permit from the station commander of the integrated national police in the town city where such store, establishment, or entity is located, the Chief of Constabulary, Director General, Integrated National Police, shall promulgate to carry out the provision of this any person who fails to secure the clearance or permit or who violates any of the provisions of the rules and regulations promulgated thereunder shall upon conviction be punished as offense. So, and may mga negosyo na nagbebenta talaga ng second hand. So, example na to, yung cellphone, mga Dora box, ganun, laptop. So, syempre, uso naman sa panahon ngayon yan, gawa ng pandemic. Ang kapag bumili ka ng second hand, so, mas maganda talaga na kukuha ka ng clearance na galing sa police or sa NBI. Na yung bagay na yun is hindi talaga siya galing sa nakaw para may proof ka lang na yung binili mo na yun is legit or hindi siya galing sa nakaw. So, under ng 30 days kapag hindi ganong kalakihan ang value ng property. So, syempre, you take advantage na alam mo na yung bagay na yun is galing sa nakaw.
Syempre, kasama ka din kapag halimbawa, kasama ka din sa magnanakaw kapag hindi mo ginawa yung clearance na sinasabi sa section 6. Ang ibig sabihin ng fencing law, syempre, kung kapag bibili tayo ng bagay, kailangan aalamin natin ng mabuti. Kasi parang, syempre, bibili ka ng laptop, halimbawa, bibili ka ng laptop halagang 1K. Tapos, syempre, magdadalawang isip ka na agad kung bakit mura to. Syempre, wala ka naman bibili na 1K na laptop sa panahon ngayon eh. Yung halimbawa lang is talagang syempre, una pa lang na ibenta sa iyo yung bagay na yun, mag-iisip ka na baka ganito, baka galing sa nakaw. Section number 7. Repealing clause all laws or parts thereof which are inconsistent with the provision of this decree are hereby repealed or modified accordingly. So, sa repealing clause o sa Tagalog ay sa pagpapawalang bisa. So, paano nga ba mapapawalang bisa yung yung kaso ng anti-fencing law? So, syempre, dito naman sa section na to, parang for as long as na walang in denial proof or against by the accused, maaaring ipawalang bisa yung ikinakaso sa yung batas. Kasi wala naman silang proof na bumili talaga ako ng nakaw. Ganyan. Walang proof. So, section number 8. Effectively, this decree shall take effect upon approval. So, done in the city of Manila this 2nd day of March in the year of 1979. So, sa section 8 naman is, yung batas na yun ay magiging epektibo lang kung lamang sa oras na ma-aproban na ng otoridad na may kapangyarihan magbigay bisa sa ilalim ng batas na yun.